Hi guys, welcome to my YouTube channel. Ngayon nandito tayo sa Alcobar Placid Hotel. Dito yung dining nila. Yan. Medyo maliit-liit lang pero maganda naman. Dito yung dining table nila. Ayan o. Tapos yung dining area nila dito. Tapos may television. Ayan. Tapos dito may isang kwarto malaki. Ayan. May CR din yan sa loob. Tapos may tatlong CR dito. Ayan. Tapos dito yung entrance. Pasok. Ayan. Yung print po. Ganda printing. Tapos may salamin sila pagpasok. Ayan. Malaki. Tapos ito yung kasama ko. Hi. Busy din siya. Yan mo. Hello. Yan. Kaway-kaway naman dyan. Tapos dito yung bar counter nila. Tapos yung dito nga side. Ganun lang. Napunta kami dito kasi dito sila mag-eid sa Damang Alcobar. Mga 1 week yata dito. Pagkatapos ng Eid, uwi naman doon sa Riyadh. Sa wakas, sa loob ng 2 taon at kalahati, nakabalik din ako dito sa Alcobar. Kasi dito ako dati nagtrabaho eh. 4 years and a half ako dito nagtrabaho. Tapos lumipat ako doon sa Riyadh. Ayan. Tapos ngayon, bumalik dito. Ngayon na nakabalik. Diba? Ang saya lang. Kasi lahat sila nandito. Mga anak niya. Kasi yung isang anak niya kasi dito nakatira. Kaya dito din sila pumunta. Ayan. Tapos sinama kami dito. Buti na lang sinama kami dito para makabalik ako ulit. Ang saya-saya lang. Kung bago pa lang kayo dito sa aking channel, sana mag-subscribe po kayo, hit and likes and comments. Salamat sa inyong suporta. Bisaya pala ako guys, from Davao City. Bisayang Bisaya. Shout out dyan sa mga Bisaya. Shout out sa mga Bisaya. Yung taga Samal Island, shout out dyan kasi nandun yung mama ko sa Samal. Sila dito nagpuyo guys. Sa Samal. Sa Sitio Locación Libertad. Yun lang. Bye. Thank you. Stay safe everyone. Thank you for watching.
Please like and subscribe to our channel. Don't forget to on the notification bell.